Kilalanin po natin si Teacher Jem. Siya po si Mrs. Gemaline Dalupe Kalugay. 34 years old, may asawa at 3 years old na anak. Ikatlong panganay sa 9 na magkakapatid at isang breadwinner ng pamilya. Nakatira sa barangay Aber Bikutan na nagmula sa Bautista, Pangasinan. Sa pagsisikap niya at ng kanyang mga magulang, nakapagtapos siya sa pag-aaral ng Bachelor of Elementary Education sa Pangasinan State University. Kasalukuyan pong isang daycare teacher sa St. Joseph Child Development Center. Isang araw, ikinagulat lahat ng nakakakilala sa kanya ang nakakagimbal na balita na siya ay nagkaroon ng bibirong karamdaman. Walang mapaglagyan ng lungkot na nararamdaman ng taong malalapit sa kanya. Ngunit kailang magpakatatag para sa kanya. At magdasal ng sama-sama para sa ikagagaling niya. Sa hirap ng buhay, wala silang sapat na kakayahan para magpatuloy sa gamutan niya. Dahil tanging inaasahan nila ay ang tulong na mula sa City Hall ng Taguig. Ngunit hindi sapat para matustusan ang pagpapagamot niya. Bawat isa sa atin may purpose sa buhay. Hindi nga lang natin alam kung ano yun. Kasi sigad lang naman ang tayong nakakaalam. Kaya kung may mga pagkakataon na feeling natin, nalalaman natin kung ano yung purpose natin sa buhay, yakapin natin kasi baka yung mga bagay na dumarating sa atin, doon kinakasangkapan tayo ng Panginoon para malaman natin kung ano talaga yung purpose ng existence natin sa mundong ito. Ako po kasi hindi ko rin po alam talaga. Inaalam ko rin po sa araw-araw na pagdaan ng aking buhay. Hinahanap ko rin po yung sarili ko. Hinahanap ko rin po kung ano yung purpose ko. Pero may isang bagay na malinaw sa akin. Hindi ko alam pero ang bilis purutin yung puso mo pag may mga bagay kang nakikitang yung ibang tao mas nangangailangan pa pala kaysa sa'yo. Yung ibang tao mas mahirap pa pala ang kalagayan kaysa sa'yo. So ako ang ginagawa ko, hanggat kaya kong magbibigay ako. Pero kapag wala na, syempre, tao lang din naman tayo, may hangganan yung resources natin. May pangangailangan din po yung pamilya natin. Kaya sila muna yung inuuna natin. Sa ngayon po, ginawa ko yung video na to kasi ito po yung alam kong paraan
para po makatulong kay Teacher Jem. Kasalukuyan po kasi siya yung dumaranas ng hindi birong karamdaman. So, na-diagnose siya ng stage 3 rectal cancer. Kailangan niya po talaga ng agarang gamutan. At syempre, hindi po biro yung gagastusin nila. Kaya, since nagbablog na lang din naman ako, at financially challenge din po tayo, ito lang po yung alam kong paraan para po matulungan siya. Malapit po sa puso ko si Teacher Jem kasi siya po yung unang naging teacher ni Narian, yung panganay na anak ko po. Daycare po sa Upper Bikutan, siya nagtuturo ngayon. At kahit may sakit po siya, patuloy pa rin siyang nagtuturo para sa mga bata. Sabi niya kasi dun sa conversation namin, ayaw na lang daw po niya mag-isip. Si teacher, inistorbo ko po siya. Oh. Yan po ang gawain ng mga teacher. Marami po. No, actually, last week ng January, after kong ma-outbalance sa isang upuan, nagsimula ito, na-outbalance ako. Yung upuan na panglaba, 4 na patong kasi so medyo mataas. Namimingwit ako ng isla doon sa bahay ng mister ko. Ay, doon pa kayo. Tapos maya dumulas, ako, totally itong bumagsak. Simula na nun, hindi ko yung sakit kasi mula sa balakang hanggang doon na sa may sa puwet. Last week ng January, parang naramdaman ko, siya, irregular na yung pagdumi. Parang mayat-maya gusto ng pet ko, nasa CR, mayat-maya. Uutot na nga lang, hindi pwedeng umutot na nga, kailan nasa CR talaga. Parang feeling ko anytime nadudumi ako palagi kahit hindi naman. Since kasagsagan ng school, sige, pasok lang. Tapos dumating na sa punto na nag-trigger na siya. Pero nung una, wala naman akong nakapangukol. Nung na ako, nagdumi ng dugo, fresh na dugo. Doon na. Kasi dumating na sa puntong na alarm. kasi dumating na sa puntong naimatay ako. Tapos sinugod ako sa Taguig Pateros ng May 24. Pero may kasama po kayo ng Yung aking mister. Tapos buti na lang sinama namin yung bunso naming kapatid. Nung nawalan ako ng malay, yung kapitbahay namin talagang kinabog niya kasi nawalan na ng malay tumagal ng 15 to 20 minutes. Bumalik yung aking malay nung sinwitch yung electric fan sa tabi ko, nilamig ako. Nakakaano talaga teacher kasi Lahat nga nagulat, pati yung mga siyempre sa side ng family. Kasi first time, tong case na to, both side, na nagkaroon nga ng ganitong findings. Sa mga pinsan ko, usually ang cause of death nila, hypertension. Yun talaga, hypertension, both side, father and mother. Tapos nung yung findings nga sa akin is rectal cancer, tapos stage 3, bigyan ng kaagad.
Kung hindi pa ako nawalan ng malay at naisugod sa ospital, hindi ko malalaman na malala na pala. Sige pa rin kasi ang pasok. Pero nagbalak na akong magpa-check up. Nataon na naunahan lang ako nung pangyayari. Kung ba parang nararamdaman mo na siya. Tapos, Late na ako nagpa-check up. January ko naramdaman, tapos may nag-trigger na siya. Nung sinugod ako sa ospital sa Taguig Pateros, inaiiyak ko na sa bed. Tapos sinabi ng doktor na doon sa bantay ko, ang mga bantay ko, mga co-teacher ko. Kasi nga, di ba, walang mag-aalaga doon sa baby namin. wala po kayong kasama. Yung mister ko, kaming tatlo lang. Tatlo lang po kayo Tatlo talaga lang sa talaga. Tapos pinilit lang namin sinama yung bunso kasi bakasyon. Sabi ko, bakasyon ka muna sa amin. Blessing in disguise. Kumbaga nataon. Oo, nataon. Kaya nung nahimatay ako, nataranta siya, yung kapatid ko, yung mister ko talagang iniyakan na ako kasi nirevive na niya ako, pinap na niya ako pero hindi ko nararamdaman. Okay lang. Tapos ayun nga, nung sinugod ako sa ospital sa Taguig Pateros, sinabihan kami ng doktor, kailangan naming lumipat sa isang malaking hospital na kumpleto sa gamit base sa test na isasagawa sa akin. Siyempre talaga sure para makita talaga Kung ano talaga yung cause, bakit ako nag-bleeding. Tapos nagsabi sila na ang Rizal Medical Center kumpleto siya. Tapos ang naging option namin, kasi yung co-teacher ko, meron siyang pinsan na nagtatrabaho sa San Juan de Dios. Di ba private yun? Una, yun ang namin pinuntahan. Pagdating namin dun, walang available na kwarto. Anong option? Kaya ang pinaka last na option namin at no choice na kami, PGH. Sa pages, ang hirap pa naman dun, Jor. Ang daming tao. Pagdating namin sa PGH, naku po, bulto-bulto ang ang pasyente. Kasalip ko yung inaayos yung ER building nila. So, nandun kami sa may ER. As in, lang talaga siya. Pasilyo talaga. Ang daming batang nasa gilid, sa bandang gilid ng kanan. Mga bata. Sa gitna, samot-sari na. Nandun lang sa isang pasilyo lang. Doon kami tinuro sa ER. Diretso kami sa ER. Tapos yun, may mga doktor na nag-assist at nag-check up. Yung unang doktor, din ako. Diyos ko po, mayat-mayaan ko ng dugo. Karinggilya. Basta napakaraming bawat sa akin kuha ng dugo. Nakakaano ka pag sa hospital ka Grabe, sobra. halos ayaw. Tapos inai ako. Ang sakit kasi pag inai. Kaya napapasigaw ako. Tapos ayun nga, sabi nung isang doktor, si Doc Tampo, sabi niya, may bukol nga daw talagang nakapa. So, nung una, hindi pa nila ma-sure kung ano yung bukol na yun. Kung cancerous ba o hindi. Tapos, kinagabihan ng May 24, 2019, binayopsi ako alas 9 ng gabi. Kumuha sila ng laman na sample doon sa bukol para matest kung cancerous o hindi. Ang lumabas doon sa test, after ng biopsy, is cancerous siya. Ang kinagandahan naman nun, hindi siya active. Kaya nagsagawa ng colonoscopy, yung eros na tinatawag. Tapos CT scan ng whole abdomen. Ayun, lahat yun pinagawad sa akin. Iisa ang naging result. Rectal cancer, stage 3B na siya.
unang plano, ano lang siya, short term na panggagamot. Ibig sabihin, isi-surgery ako sa loob ng 1 buwan. Saka siya iraradiation. Since isinagawa yung tinatawag na Eros, machine yun na may pinapasok sa puwet, tapos makikita mo sa monitor. Tinignan ng doktor kung kaya pang isalba yung puwet. Lumabas sa resulta na pwede pang isalba yung puwet. So, instead na short term, ginawang long term. Doon sa long term, ang proseso ng gamutan doon, radiation, 25 days, sabay ng oral chemo. So, yun ang ginawa namin, long term. Oral chemo, tapos radiation. Para maisalba. O para maisalba nga yung puwet. Or else, bubutasin na ako dito sa may tiyan. Merong bag, colostomy bag. Doon na ako magdudumi. So, ang ginawa, pinaliit muna sa bukol bago isi-surgery. Supposed to be, nung October 10, uoperahan sana ako. After ng radiation at oral chemo, CT scan ulit ng whole abdomen. Sad to say, yung pangalawang CT scan ko, damay na si liver. Nakita doon sa liver na may mga bukol na tumubo. Tapos, yung iba malalaki na, yung iba naman is maliliit. Ayon doon sa med-on ko si Doc Mark Ando. Sabi niya, ma'am, yung liver po ninyo may tumubo pong tumor. Sabi nga gano'n. Cancerous din siya. Tsaka mabilis yung kanyang paglaki. Kasi yung iba malaki na. Tapos yung iba naman maliliit. Ayun. So, Yun, di pa akong dalawa na. kaya dalawang naging liver, rectal, at the same time liver. So yung naging pinaka-findings, rectal cancer, stage 3B with liver mets. Kaya ngayon, ang na namin, gamutan, chemo na siya. Yung mataas na dosage ng chemo para naman doon sa liver. Yun ang ngayon. Hindi ko alam kung isa-surgery pa ba ako. Depende doon sa magiging resulta ulit ng third CT scan ng whole abdomen. Ngayon po, kailan po ulit yung December 2 yung aking pangalawang chemo. Kailangan Oo. Actually, nagsimula ko ng chemo. First chemo is November. Anong petsa nakaraan siya? 15. Ayan. Ayan. Yan. Ito sign ito ng injection ng chemo. Tapos ito siya, nangingitim siya after ng chemo dahil doon sa chemo, epekto ng chemo. Masakit siya. Mamaya ko na. Ang laki ng pinayad ko. Tapos bawal masikatan ng araw, kaya laging mahaba ang suot ko ngayon. Kaya pala naka-jacket lang ko. Kasi mangingitim yung aking balat sa ilalim. Ayun, nagsimula na nga siya mangitim. Paano yan, Sir, yung gamutan niyo? May tumutulong ba? Minsan, madalas nanghingi kami sa City Hall. City Hall na. Sa City Hall. Yung, paano yung di ba may fundraising? Hindi ko alam kay Abby kung nang nangyari dun eh. Kasi hindi ko naman kasi bahala na kasi nagtutulong. Okay naman, nakakasurvive naman kahit pa paano. Pero kasi kayong breadwinner din ng family mo. Pero okay lang. Kasi yung pinaiyak ng mami. Sorry na. Laban lang. Laban lang. Bata pa naman si Baby. Ilang taon na nga po siya?
Nag-3 nung October. Wala talagang ibang maasahan niya. Kaya City Hall na lang talaga. Malaking tulong din niya binibigay ng city. Survive naman sa tulong ng ni God. Laban lang. Yung kuya ko kasi yun yung unang tumira dito sa Taguig. So habang nandito siya, rin ako, nag-stay ako dito sa Taguig. Tapos nung time na yon, meron kaming kababayan nag-aaral sa daycare. Ang sabi nung kababayan namin, baka gusto mong maging teacher aide, sabi gano'n. Saan? Sabi ko, sa daycare. Yung daycare na yun, doon pa, malapit sa St. Joseph Parish. Sabi ko, habang walang ginagawa, why not? Sabi ko gano'n. Tapos na-curious ako, anong ginagawa ng mga teacher ng daycare, paano nila i-handle yung 4 at saka 5 years old noon kasi. Na-curious ako kung paano nila i-handle yung 4 at saka 5 years old na bata. Sabi, parang napakabata pa atang mag-aral ng mga bata sa edad na 4. Curious lang ako nung una. Tapos nung habang tumatagal, nagustuhan ko yung yung mga gawain sa daycare, tapos yung mga bata, yung pagdating mo, mag-good morning sila, tapos yayakap. Diba, ang sweet. Ang sarap sa pakiramdam na, may nagyayakap sa mga bata kahit hindi mo kaano-ano. Napamahal sa akin yung mga bata. Kaya, kahit maliit yung sweldo, actually hindi siya matatawag na sweldo eh. Parang allowance lang siya. Kasi maliit lang talaga. Tapos hanggang sa nagustuhan ko yung pagtuturo. Napamahal na sa akin yung mga bata. Hindi ako lumipat. Kahit marami akong chances na sa private. So, may makakilala ako sa private, gusto na akong kunin. Sabi ko, hindi. Dito lang muna ako, 1 taon pa. 1 taon ng 1 taon. Na-extend na. Oo. Hanggang sa ayaw ko nang lumipat. Nag-start ako magturo. Tagal na. Kaya 1 dekada na rin. 10 years na. Oo. Yung mga estudyante kong nauna, mga Ibig binatat. sabihin dito kayo talaga sa Taguig na unang Oo. hanggang ngayon. Nagsimula ako nagturo dito. Teacher aide ako ni Teacher Tony. Doon ako nagsimula. Tapos hanggang sa nagswak yung ugali namin. Sige lang, para lang kaming magkapatid. Sa tumagal. Tapos naging ka na. Oo, tapos nung nawala siya, sabi ko, kasi sabi sa amin nung pinaka-head ng BSWD, pag walang maghahawak na iba sa St. Joseph, wala na. Masasara na siya. Sabi ko, sayang naman yung naipundar na daycare, tapos namatay yung pinaka teacher, walang sasalo. Sabi, sayang naman yung pagkakataon. Paano na yung mga bata na umaasa at gustong mag-aral? Dito sa Apple, napakarami nating bata. Kaya nga, kung na nga lang. Grabe. Ang dami. Kung hindi ko lilimitahan yung bilang ng bata natin, aabutin tayo ng hundreds. Kaya sabi ko, nang hinayang ako. Since walang sa mga kamag-anak ni Teacher Ton ang gustong sumalo doon sa pagpapatakbo ng daycare, inirecommend ako na ako ang papalit. Nag-background check sila since graduate naman ako ng education at elementary pa. Ikaw na talaga. Kaya finish nila doon. inassign ako dito sa St. Joseph. Kaya parang ang sakit sa loob ko na mawawala na yung St. Joseph kasi wala nang hawak na teacher. Kaya pinush ko na.
Hindi man kalaki yan ng sahod, at least ang laking bagay ang maitutulong mo sa community. Iba po yung ano. Since nag-i-start ang pagkatuto ng bata, maliban sa bahay is dito sa ito sa talaga school. yung stepping stone na may bago. Oo. bago lumaki. Kaya kung maganda ang stepping stone na nasimula ng mga bata, umasa ka sa kanyang paglaki, Ayun, sinara niya. magiging productive din ang niya, outcome niya. Kaya lagi kong bilin sa mga nanay, huwag niyong pabayaan ang mga anak niyo at iasa na lang sa mga teacher. Sa bahay, everyday follow up yan. Follow up lang ng follow up, at least everyday. Alam nila na nag-aaral sila. Diba, Chay? Hindi naman ako gaanong magaling na teacher. Sakto lang. Pero at least. Pangalawang ina. Laban lang. Ano bang masasabi niyo, Chur, sa mga Sa Siyempre, yung mga may mabubuting puso po dyan na syempre, malaking bagay sa akin na makakatulong sila. di ba, para po sa gamutan ni Teacher Jen. Nakakahiya man, lulunukin ko na yun. Okay lang po yan, Chur. Ganun talaga. Pero sa totoo lang, nung nalaman namin yung result, tsaka nagsisimula na yung gamutan. Eh, syempre, masakit sa katawan. Injection doon, injection dito. Tapos kung ano-ano pang test. Ano ba yan? Naiyak na naman ako. Okay lang po yan, Chur. Alam mo yung parang hindi ka makapaniwala, hindi mo matanggap na ano. Sabi namin, dami ng tao. Sabi ganun eh, sinisi ang ibang tao, hindi naman. Parang kinukonser lang. Hindi naman ako masamang tao eh, charot. Sobrang bait ko nga eh. Hindi na. Hindi, pagsubok lang ito. Magsubok lang yan, Chur. Nalig tayo. Kasi di ba pag sinasagwala no, ang sakit sa katawan talaga, as in dumating sa puntong pinapaubaya mo na lang yung mo, yung buhay mo. Sabi ganun eh, no? Sabi ko nga, if God's will nga, nahabaan pa ang buhay ko, nakayan. Pero kung God's will na talaga, hanggang dyan lang yung hangganan ko, okay lang. Tanggap ko na. Pero kung bibigyan ako ng pagkakataon na habaan pa yung buhay ko, lalaban ako. Kaya yun, sa awa ng Diyos, hindi pa niya ako kinukuha. Ibig sabihin, may purpose pa ako. Kaya nga po. Tsaka ang bata niyo pa po eh. Marami pang magagawa, Chur. Marami Ay, pa nako, tayong- iyakin talaga ako. Marami pa kayong batang tuturuan. Dami pang umaasa, Chur, sa inyo. Ayan. Ayun mga kabeshi, nanggaling po tayo kay Teacher Jem. Si Teacher Jem, habang kinakausap ko siya, ano po siya eh, pangiti-ngiti lang po siya. Pero, nararamdaman ko po yung bigat na dinadala. Teacher Jem, pagpalain ka po ng Panginoon. Naway, gamutin niya po ang karamdaman mo. Naniniwala po ako, gagaling ka pa po. At haplusin po sana niya yung puso ng mga taong manonood. Para po matulungan kayo. Para po maipaabot ito sa mga taong may kakayanang tumulong po. I claim in God's name po na parating na po sila.